Wow. Wow. May tae pa. Ganyan talaga. Parang sulit lang. Kaya na tayo dito. Kaya na tayo dito. Yan ba yun? Oo, sige. Kasama mo na yan. Kasama yung panahon sa akin. Ito ang rarang tampon. Ay, vlog ka dahil. Hey tayo guys. Yung baon, 7-Eleven. Ano, maraming nilagang itlog. Ang grabe na salo niya. Sinalo niya. Ano? Nama. Sinalo niya. Ang galing. Galing mo naman. Kunti na lang daw namin. Dami. Ano mo ko yan? Hoy, magpaplada ako. Bumahangin. Ay, basta. Switzerland ang Pangasinan. Basta. Wow! Ay, yung kalabaw. Susunod. Samahan tingin sa akin. Susunod yung kalabaw. Dito guys, maganda yung view. Daming ibon. Tada! Ayun yung motor namin. Para siyang Switzerland sa personal. Na marunong mag-vlog. It's awkward. Sa personal guys, maganda siya. Hindi ko alam kung kuha sa cellphone. Pero sa personal, super ganda. Para talaga siyang Switzerland. Ba't lumayo yung ibon? Pinuntahan ko nga yung ibon dito. Lumayo naman yung mga ibon. Ayaw nila sa akin. Mailap ata sa mga tao pa yan eh. To be honest, nasa Jeju Island talaga ako ngayon.
Pumunta ako dito kasi maraming ibon. Pero paglapit namin, lumayo naman yung mga ibon. Doon na sila. Layo na naman. Nakapuntahan ko pa yun. Hi, Pang. Hi. Hi. Try natin maglakad-lakad. Try natin maglakad-lakad dyan. Wala naman. Yan yung dinadaanan ko ngayon na tubig. Pero sige lang. Hindi naman siya malalim. Pa, ganda dyan pa. Sige lang, picturean mo lang ako pa. Sa video picture to. Sige, picturean mo lang ako. Videoan kita pa. Ganap muna ako ng ganap tayo ng hindi matubig. Punta natin yung baka na yun na kanina pa ako titignan. Saan natin papunta na tayo doon? Saan? Good Savage. Sige. Ito, ang ganda oh. Hindi ito malalim. Kaya mamaya lumubog ako dito. Ang kumunoy. Kanina. Ang guys, ang ganda ng bundok. Kita ba? Ayan. Ayan. Ganda sa personal niya. Ayan, yung bundok na yan. Ganda talaga siya sa personal. Di ba lulubog? Oh, may kumanoy dito. Kanto guys, nasa kwan kami stand sa beach Pangasinan. Kanto nakita lang to ni Jude sa Facebook. Tapos mukha siyang Switzerland, sabi. Kaya pinuntahan namin. Mukha talaga siyang Switzerland. Maganda siya sa personal. Kwan lang to, bago lang to. Hindi pa siya as in tourist spot. Kwan pa lang, yung bago pa lang nakikilala. Vlogger. Dun sa unahan, merong malaki na lake ba yan? Eh, may naliligong kalabaw. Pupunta ako dun. Makita ako. Tatakbo ako, tatakbo. Parang medyo mabilis. Kasi nakakapagod dun. Pagod. Ah, may kalabaw. Wait lang. Oh, cutie cute cute. Ting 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 ting. Ang sama ang tingin sa akin. Sabi niya, sino kaya to? Mukha siyang damo. Hi! Hindi ako lalapit kasi baka habulin ako. Kanina hinabol ako ng kalabaw eh. Like nasa akin. Ito yung lake na sinasabi ko. Hiningal ako. Ito. Mainit na. Akala ko ba may bagyo? Lagi ganda dyan sa likod mo pa. Nga eh.
Huwag mong hugasan sa pagkakamit yun. Bakit? Kakatawaan ko. Kailan? Pwede ba lang ito? Init. Tapos na ata yung bagyo, mainit na.